Now we have the third item on this line. Ito ang Crayola Rocket Activity Coloring Book. So sa pangalan pa lang, no? Definitely magkukulay ka dun sa book. Pangtanggal stress. At nakakaaliw talaga ang mga coloring book. Naalala ko dati bumili ako ng mga simpleng coloring book lang ng pantanggal ng stress. At ito na siya. Silipin nga natin kung anong mga items ang nasa loob. Anong hula nyo? Open na natin, dahan-dahan, baka masira ang box. So taktak natin, wala na.